28, 1901, Sabado ng umaga nang lusubin ng daang-daang Pilipino mandirigma ang tropa ng Amerikano sa kanilang garrison sa Balangiga, Samar. Itinuring itong worst single defeat sa kasaysayan ng Filipino-American War dahil 48 ang nasawi. Kabilang sila sa Company C ng 9th U.S. Infantry Regiment sa ilalim ni Captain Thomas W. Connell. Sinasabing nagsimula ang tensyon noong September 22 nang tangkain ng dalawang lasing na sundalong Amerikano na molestyahin ng isang batang babae. Nailigtas ang bata ng kanyang dalawang kapatid na lalaki at binugbog ang dalawang sundalo. Inutusan ni Captain Connell ang kanyang mga tauhan na ikulong ang lahat ng kalalakihan. Pinakumpiska niya rin ang lahat ng mga bolo at sinira ang mga nakaimbak na bigas sa loob ng mga kabahayan. Ikinagalit ito ng taong bayan at nagplano ng atake sa mga kano. Pagkatapos ng pagkasawi ng 48 tropa, inutos ni General Jacob Smith na patayin lahat ng may kakayahang humawak ng armas. Ang kill and burn order ni Smith ay nagresulta sa pagkamatay ng halos 2,500 ng mga sibilyan, pagkasunog ng mga pamayanan, pagkasira sa mga pananiman at malawakang kahirapan, kagutuman at pagkakasakit bunga ng didirekta at direktang epekto ng pananakop ng mga Amerikano. Ninakaw ng mga tropang kano ang Balangiga Bells bilang kanilang trophies at dinala sa US. Naibalik lamang ito noong 2018 o 117 years matapos itong kunin sa Samar. Ang insidente sa Balangiga ay isa sa pinakamalupit na war crimes na naitala sa panahon ng Filipino-American War. Pinatutunayan nito na hindi kaibigan kundi hindi alipin ang turing ng mga Amerikano sa mga Pilipino. Patunay din na marahas na digmaan ang dinulot ng pananakop ng Amerika, taliwas sa ibinabandila nilang Pax Americana, lalo na dahil naganap ang mga karahasan matapos ang sinasabi nilang opisyal na pagtatapos ng insureksyon ng mga Pilipino at proklamasyon ng kalayaan at benevolent assimilation. Kahit sa Amerika mismo, maraming nagulantang sa mga napabalitang karahasan at lumawak ang mga sumusuporta ng kilusad laban sa pananakop at pagpapalawak gaya ng Anti-Imperialist League na pinangungunahan ni Mark Twain at William Jennings Bryan. Hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang tropang Amerikano sa bansa sa pamamagitan ng mga kasunduang militar at nagpapatuloy rin ang mga krimen ng sundalong Amerikano at pagkakanulo ng gobyerno sa ating soberanya at teritoryo. Kaya naman nagpapatuloy ang laban para sa tunay na kalayaan ng bansa.